Turbo na ako, marami po. Lumariwan yung pagkantay. Ako na naman. Ano ba yun na yan? Ito yung tama, ito ayaw grabe. Hanapin. Gumimiti naman, may sakit ko, es. Ano ko sa mga kami sa tibo? Ano kasi lang ako pick. Tutup itu? Oh. Pas habis. Orangnya yang nagtumbang? Arap na Polongnya gitu nih. Maglalagyan ka nila. Apa ya? Kurang. Mo? Menekan dia mah kurang.
Tuloy ka na sa mga ano. Siya? Nadi mo, ako. Di mo chiyo. Dobi. Tinggal mo dai untuk haji. Oke, kita. Jaga menyatakan Yes. Oh, sorangan gak enak. Iya deh, ya kan?
Diyan ka